na, take off na, take off na. Ingat, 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 lihat. Ingat, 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 ingat. Ingat sir, ingat, ingat. Ingat, ingat. Ingat sir, ingat. Ingat, ingat, ingat po. Bye. Yun, ay! Takit. Yun na mga master. Ito na, ito na. Yes. Oh my God, ang bibilis nila. Grabe, ang bilis nila. Ito pala endurance, no? Wow. Takbong jabi lang tayo mga master. Yeah! Yeah! Tama tayo. Diretso lang ba? Diretso, diretso. Okay lang, mabibilis sila. Nagna 90. Grabe mga master, kinakabahan ako. Yun lang mga master, hindi ko ano yung tan dito. Basta diretso lang, diretso, diretso. Wala akong ano mga sir, wala akong cellphone na Google Map na pagtitignan natin. Kasi for sure naman, madali lang yung pupunta natin na ruta dahil marami tayo. Saka kahit gumamit ako ng Google Map master hindi ko kabisado. Yun, grabe, excite na kinakabahan mga master Saka samahan nyo ako mga master Yes sir. Yung mga master, balikan ko kayo mamaya sa next checkpoint po. Yuy, support, wow. Nakakaano yung mga ganun na yung nagsusupport sa'yo. Yes sir. Uy, ang ilang bibilis nila master, lumatakbo na ako isang danyan. Dito tayo sa checkpoint number 1. Doon. Checkpoint. Pila pa ba? Pila. Tawa-tawid mo, iniwan mo ako. Yung mga basta itong papapirma lang tayo dito. Dad, kapag tatak ka.
Salin-salin tayo mga master. Shit, no problem. Ang bilis na ubos yung gas natin. Laglag po. Let's go boys. Dapat Yung oh. rikta mga to master, mga. bali meron pa yung nakita na ano, na trio. Kasi kanina, nung umalis silang lahat, sumunod ako, wala akong makitang ano, sinusundan ko. Yan ngayon, pasalamat tayo, meron tayong susundan na trio. Dati wala tayong ginagamit na Google Map mga master. Yung mga master, bali yung tatlo nabuntutan ko na. Dito na ako sa likod nila. Tatlong ano to, tatlong Aerox. Tapos isa yung sa gitna, Nmax. Yes sir. Dapat nabuntutan natin to dahil ano, hindi natin alam daan. Mabuti na lang meron tong sinusundan natin. Kita-kits tayo sa next checkpoint mga master. Bye bye. Yes sir, yun mga master, bali hindi ko alam kung saan na kami. Medyo may ano din dito mga master, may curve bangkingan, saka medyo dumadami na kami. Yes sir. Kung papuntang Bagyo ba to? Yes sir. Sunod tayo sa kanila. Kasi medyo may ng motor natin mga master. Isang daan lang takbo. Ano yan? Twistis din ng mga master, di ba? Yun o. Sunod tayo sa kanila. Ano? May tumutunog. Yes sir. Patay tayo ng ilaw para ano, yung sa likod hindi mabulahaw. Yun mga master, nawala-wala na ako kanina. Kaya mo may pulis doon. Yes sir. Yun, buti dito master, walang ano, hindi siya mahamog. Makikita natin yung daan.
Sir, next photo ops tayo. Hindi ko alam kung saan. Basta ano, sumasama na ako sa mga pacing nito, tapos kung sino yung makakasulubong ko. Tara, master. Oh. Yes, sir. Lalakas ba ngayon, oh? Buhangin siya. Baby. Yung motor ni sir, oh. Ang ganda. Yun. Ano sir, ah? Sir? Oo, sir. Nagre-record po, sir. Himalaya yan si Sir Melo. Na big bike category. Eh, sir. Kaya naman tayo habulin, eh, sir, eh. Ang bait nun si sir. Thank you po. Sulit yung mga PNP. Talagang binabantayan nila. Salute po mga master, saka sa mga marshal. Salute po sa inyo. Solid. Walang parang kat wala kang Google Map. Tutuwang isa namin ng organizer na kahit wala kang Google Map, hindi ka makawala. Kasi tulad yan, may mga harang sa'yo, ka, i-guide ka. Shout out po sa nag-organize. Napakainam. Daldal akong daldal. Yung lock, yung lock. Yan ang huwag nyo kalimutan mga master. Yung mga master, kita kits tayo sa next